Dito tayo ngayon sa Fortune Hong Kong Restaurant. Yan. Sa Clark. Sa Clark, sa loob ng Clark. So, meron tayong pansit. Excuse me. Ano kayong Coke Zero? Dalawa. Nasa lata? Ay, hindi. Pwede mo sa Sa baso. Hindi, yung sa lata wala kayo? Meron. O yung sa lata? Lata Hindi na lang. mo lalagyan ng baso. Hindi na. Basta cold lang. Gold lang. Meron tayong Thank you. pansit bihon. Chicken pancit bihon. Sweet and sour. Lapu-lapu. Yeah. Kain tayo At guys. saka beef rib with Japanese sauce. So hopefully masarap. Yeah. Wala silang dim sum. Akala ko may Merong dim dim sum. meron. Ay, may chicken feet pala. Pero wala siyang beef balls. Hindi na. Okay na. Tikman natin, baka masarap. Ayan. Order din kami ng chicken feet. Hindi pa, Ay, hindi natin chop. sinabi. Ha? O-order pa lang tayo, hindi natin sinabi. Ay, o-order pala. Hindi pa namin nasabi pala. O-order kami ng Try lang namin kung masarap. chicken feet. Tingnan natin kung masarap. Saan ko ba nakikita to? Yung Fortune. May dadaanan tayo sa MacArthur Highway, pero parang... Hindi, sa atin, sa California. Hindi ko alam. Parang meron sa... Para lang hindi ko alam. I'm not sure. Sa Las Vegas or sa Hacienda Heights. Yeah. May miss kasi namin yung mga Chinese restaurant doon, masasarap. I'm not sure, hindi ko sigurado. Hopefully masarap, no? Thank you. Thank you. Calbee na yan, no? Calbee. Calbee. Pero tawag nila mini. Ano masabi natin? Di ba pansit bihon? Baka ganun style nila. Hindi. Yellow yun na pansit. Ayan. Ooh, sarap. Chinese pancit. Uy, ay, nahulog. Sarap. Lasang inchik. Nako. Hindi yung pancit bihon ito Hindi nga, pero okay na yan. Hindi pa tayo nag-pray. Sarap? Ha? Ano lang, Let's pray. Thank you, Lord, for this. Yan siya guys, yung beef. Calbee naman ito yung tsura. Ito yung naman tibong. Ay, ang sarap. It's good. Right there, guys. Oh, salamat kasi may langaw. Thank you. May pandila tayo, guys. Pilipinas talaga, hindi mo kasi maano yung langaw, no? Hindi mo ma-avoid, no? Lapit mo yung plato mo. Ang sarap. Kunin mo. Ilalim. Hindi, kunin mo lang ilalim. Yan. Kasarap. Ay, the kids would have loved this food. Tuwa ka ngayon ng laman.
Kain tayo guys. Tender. Na-miss namin yung yung Chinese restaurant sa California. Tsaka sa Las Vegas. Huh? Lalo pa to Chinese, tapos with Filipino flair. Sarap ha. Good. Sarap. Sarap. Ako rin sarapan din ko. Parang sa Sa? California na mga Chinese restaurant. Parang to, yung Hong Kong style noodles. Yeah. Sarap. Ayan ang isda. Laki-laki. Thank you. Wow, salamat. Thank you. Guys, ayan ang sweet and sour fish. Oh. Tingnan natin kung... Ay, naku, mukhang... Oh. Marami kinaming na-order guys, kahit dalawa lang kami, pero pwede namang iuwi. Hindi may pagkain na kami mamaya. Kaya ang pansit guys. Nantay na lang yung chicken feet. Ayan yung ribs. Ito, friend to. Ay, lasang anong aga. Grabe sa mga sa mga sa atin. Not atin. California. Thank you. Sini ka? Sarap ng yung manok nito. Matigas ang litid. Siyempre. Ano pala lang powder ba? Saan tayo?
Sarap guys. Lahat na lang masarap. May nag-comment eh na masarap daw dito. Fortune. May nakita akong fortune dun sa ano? Gan Sa may natin please. MacArthur. Thank you. Okay. Pero parang wala namang tao dun kasi ang hirap ng parking dun. Nasa, ewan ko ng fortune yun. I think fortune yun. At least dito may parking. Isang natin pa. Sagada kayo yung galing mo. Enggak. Thank you. Thank you, ga. You're welcome. Yung kamatis, ay 400. Tikman nga natin itong isda. Ah, hindi pa nakatikman siya. Sarap. Sweet and sour lapu-lapu. Yeah, please. Ito. Gamitin mo to. Para dalawa sila. Haluin mo. Para yung, yan nasa ilalim yun. Tayo. Sarap siya, no? Sige, dalawa pag kumain mo. Yan. Ooh. Dami. Mahilig ako sa noodles, di ba? Ayun. Tsaka gusto ko yung manok talaga. Hindi, ano siya, tender siya. Order natin, di ba, pancit bihon? Itong dumating, okay na to. Masarap. Ang ganito, bukos pa ng dalawa, no? Kaya makauwi sila sa June. No? Hopefully. Guys, ang dami ng food. Kain tayo. Gutom na gutom kami, guys. Ang last namin kain kagabi pa. Pansit. Anong oras yun? Maaga pa na. Pansit lang. 5 o'clock. Mag-ano na. 5 p.m. Mag-aalas 4 na ng hapon. Kanina nagkape siya itlog. Ako isang piyaya.
mahilig ako sa noodles talaga no? Ano mo lasa niya? Parang mga fried noodles. Yung crispy noodles, no? Yung sauce, no? Doon nga ano, Thank you! thank you. Salamat! Lagay kay Man. Chicken feet. Chicken feet. Try lang natin, guys. Yan, malambot. Alam natin kung masarap next time. Okay lang. Ang lalaki pa ng chicken, no? Na slice, no? Pero malambot siya, no? Hmm. Tender. Okay yung ano man nila. Hindi parang gusto ng hot sauce. Ang lalaki talaga ng chicken, no? Dahil ka lang nakain noodles. Ano pala ito? Diga o ginger pala ito. Sarap. Mm. Actually, ayaw mo ng malalaking sahog. Pero ito, okay ang chicken niya, no? Yeah, Hindi dry kasi, no? yeah. Guys, panoorin nyo yung ano namin na vlog sa Pure Gold sa Clark. Yung ano, duty free. Natawa kami kasi sabi namin, ay, ang mura. Yung pala, dollars pala. Yung ibang prices, dollars. Yung iba, pesos. Kaya ano, Yung mga imported, mahal siya. kaya titingnan nyo, friends, dahil kasi baka pag nakita nyo yung ano, yung amount, Kala niyo mura. mamura. Pagka ganon, medyo amazing ang price. Chicken nyo yung sign, dollar sign or peso sign. Dahil minsan, kukunin mo dahil ang mura. Yung pala, Yung pala. dollar. Ang price pala nila in dollars. Meron din naman Pesos. in peso. Merong mga bagay na maraming mura, pero marami ring parang namamahalan ka kasi siyempre mga imported. Pero kung namimili lang sa mga tsokolate, doon ka na lang bibili, mura pa. Kaysa bibit-bitin mo. Pauwi dito.
Pinapawisan ako. Sarapan ka sa pinakain mo. Ano yun, dahil nasasarapan ako? Thank you, Lord. Amen. Pag may kinakain kaming masarap, guys, lagi namin iniisip, magta-type ang kaya ito ng mga bata. Lagi namin, ay, gusto nila to. Pag ganito, magugustuhan nila to. Pansit. Hindi ko makain yung litid sa gilid. Ako nakaago yan. Sa totoo lang, busog na ako. Ako rin. Crunchy pa siya, oh. Crunchy pa siya. Pag tao ka, madali kang mabusog. Sa buffet, talo ka. Oo. Kasi madali kang mabusog. Pero, Kanya nga argabyado ako guys sa friends sa buffet. Argabyado. pero yung mga ganito, order. Kahit marami ka in-order, basta gusto mo, no problem, pwede mo iuwi. No? Yeah. Guys, ito purpose nito ha. Lalagyan ng mga bone, tinik. Wala naman tayong soup eh. Ay, masarap. Patry nga ng chicken feet. Ang lambot. Labot. Sobra. Siguro mga yan, mga panga. Ha? Mga panga siguro. Pangalawang init. Hindi naman. Busin ko lang yung kanin ko. Ang pangit pa rin naman ang ubos mo, no? Ang liit ng bowl, pero kiksik. Hindi, marami kasing pancit yung kinain. Nga. Pakikuha mo akong fish, please. Sarap ito ga, oh. Ginger. Hanapan kita ng laman. Sabi ng relo ko, time to stand up. Kanina pa ako nakaupo. Time to stand up daw. Para bang pinaparinggan niya ako na, ang dami mo nang kinain. Kain tayo. Yan. Ito oh. Ito na ito oh. Uwi mo yan. Ha? Uwi mo. Hindi, kakainin mo ngayon ba? Ayun. Sarap ito. Thank you. Sige pa? Tama na. Ha? Sarap ang ginger, no? Sarap ng luya. Very manipis ha.
Ay, gusto ko pang kumain ka ng busog na busog na. Gusto ko yung sauce niya, ga, no? Okay yung pagka-sweet and sour niya, no? Thank you, Lord. Amen. Blessings. May ulam na kami, guys. Hanggang bukas na yan. Di ba mas masarap yung ano ko dyan? Sweet and sour ko dyan? Yeah. Kaya lang, hindi ka na nagluluto. Pag hindi na busy. Parang feeling ko talaga nasa Las Vegas. Yung sa Las Vegas. Yung ganito mga Ano ba yung kainan. kinakainan natin doon? Orchids, Orchid Seafood Garden. seafood garden. Tapos may isa pang Hong Kong something garden. Samwu. Sambu. Kaya lang wala na sambu. Hindi naman sa duck. Yung pakasarap. Pero yung ano, yung isang Hong Kong, yung bukas siya ng gabi na bukas pa siya. Hong Kong something. Kaya lang medyo malayo yun sa street. Pero ang sarap, no? Sila pang bagal, pang bagyo yata. Tatlo lang. Gucci, gusto mo? I'm really full. Ha? Nabusog ka na? Busog na daw siya, guys. Thank you, Lord. Kanina, gutom na gutom siya. Ako rin gutom, pero siya talagang gutom na gutom na gutom. Mas Kaya maaga. kanina hindi ako nagsasalita. Kain lang ako nakain. Ay mo, Gucci? Ikaw, Papalis lang sa pagka nandiyan naman kumakain ako. dimsum lang naman yun, tatlo siguro. Excuse me. May Gucci, ano? Buchi. Sa dimsum? Gucci? Ah. Isa lang. Thank you. Ayan guys. Ayan guys, nagbayad na tayo. Pila to? 2,600. Magkano? 2,668. Not bad. Not bad, ha? I guess so. Dami nun eh. Hanggang bukas pa natin kakainin. Magkano yung to? Bali $40? 2,600. No, $50? $50. $50? Yeah. Di nga, di isang na tayo, maraming tayo. Yeah. Hindi ka ito. Yung butchi po. Hindi na ano. Oh, sige. May 120 ka? 120. 120. Hindi pala na-charge ang Gucci. Nantoy natin ang Gucci guys. So, magkano yun? Sabi natin, 2,660. Tapos yung Gucci hindi na-charge. So, 120 yung Gucci. Okay na yun. 2.7. 2,700. 2.76. Okay naman yun. Oo, dahil kasi uwi mo naman eh. Ang sobra eh. Marami yun para sa dalawang tao. Salamat guys sa panonood. Oh, thank you guys. Thank you friends. Ulit po. Salamat. Wait ko na lang po yung buchi. So, kumikita na rin po kayo. Oo, konti. Para makakain kami dito. Bigyan mo sa ha. Sige po, sige po. Thank you. Thank you. Friends, thank you sa panonood ha. At least sinamahan nyo kami ha. Kaya nabusog ako. Ay naku, I'm so full. Totoo lang. Busog na busog ako. Sinaluhan nyo kasi ko. At pagkatapos nito, medyo magmamadali kami dahil kasi for 4:09. Darating yung mga tao na gumagawa sa sa bahay. Dumarating sila ng 5 o'clock after work nila. Kaya
Eto, medyo nagmamadali kami. Traffic pa ngayon. Nawala sa loob ko, hindi ko nakita kaagad ng time. Dahil kasi gutom ka. Oo, sa totoo lang. So, hindi na tayo magtatagal. Wala na kaming masasabi. Dear Lord, thank you very, very much for this opportunity na ibinigay niyo sa amin para muling magkakasama-sama. So, sa inyo naman, wala na kaming masasabi. Kung hindi, we love you all.